Hey guys, for today's vlog, we are going to unbox and assemble the beginner's ab roller wheel. So this is the manual. May kasama siyang knee pad. Ito na yung mga parts. So, meron na akong isang abdominal wheel na na-assemble dito. Eto guys, meron siyang timer. So, hindi ko lang na-unbox to. Hindi ko napakita sa inyo. Pero, yung isa dito, para to sa sa friend ko. So, i-assemble ko na lang siya. Pero, parang iba siya guys. Iba siya dun sa nabili ko. So, try nating i-assemble. So first, lalagay natin yung bar na to dito sa hole. So next guys, i-connect natin tong elbow support dito. Press natin tong parang beads na to. Ayan. Connect na siya. And sa kabila, ayan guys, nakakonect na. So be sure na sinusunod nyo, mayroong arrow dito guys, sinusunod nyo para pag-push, ganyan. Then attach natin tong handle na to. Dito. So ayan siya. Kabila naman. Ayan na siya guys. Ito, isa-screw natin. A few minutes later. Yan, higpitan natin guys para hindi siya matanggal. Alright. So, eto na, eto na. Tapos, ilalagay natin yung pads dito sa elbow support para hindi masakit. Kabin na naman.
Ito na guys, yung finished product. Wow! So, ganyan lang guys kadali mag-assemble nitong beginners na ab roller wheel. So, that's all for today's vlog. And if you guys like this video, please give it a thumbs up. And don't forget to subscribe. See you on the next one. Stay safe guys. Bye.